Arestado ang 5 individual sa isinagawang operasyon laban sa illegal na LPG activities sa Mariveles, Bataan nitong April 24. Ayon sa Police Regional Office 3 o PRO3, nagsimula ang operasyon matapos ang reklamo hinggil sa umano'y bentahan ng tampered at counterfeit LPG cylinders sa isang gas sales center sa barangay Alasasin. Sa buy-bust operation, nakabili ang poser buyer ng LPG cylinder na kalaunay napatunayang may manipulation at peking seal. Agad na inaresto ang mga suspect at sinuri ang lugar. Sa inspeksyon, nadiskubre ang ongoing refilling at alteration ng LPG cylinder. Na-recover ang daang-daang tangke ng iba't ibang sukat, isang delivery truck na may kargang tampered cylinders, refilling equipment at mga gamit sa resealing at repainting. Tinatayang aabot sa 4.5 milyong pesos na kabuuang halaga ang mga nasamsam. Binigyang diin ni PRO3 Regional Director Police Brigadier General Jess Mendez na seryosong banta sa publiko ang ganitong uri ng iligal na operasyon. Hinimok din ng pulisya ang publiko na maging mapagmatsyag at agad na i-report ang kahina-hinalang LPG-related activities upang maiwasan ang posibleng sakuna. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.